Ito po yung mga kids. Say hi. Say hi, Bree. Hi. Hey daw po, hey. Ayan. Ito po ang kuya. Busy sa cellphone. Ayan siya. So guys, ayan, pa-support naman ang YouTube channel ko, guys. Medyo wala tayong upload ngayon eh. Ito muna tayo, family vlogs muna. Ito sila, si Summer. Yung top 1 namin. Ito po yung top 1 namin. Congrats, te. Yung top 1, no? Tinawahan ng kanibri, oh. Siguro paglaki na ito, mas magaling pa to na. Top. Hindi, top 0. Ay, top 0 daw. Top 0, mas mataas pa yun. Mas mataas ba yun? Oo, mas mataas to yung top 0 kaysa sa top 1. Busy sa mga ano to. Ano yung pinapanood mo? Si the most favorite pala. Hmm. Si the most favorite lang po. Ano yung pinapanood ng bata? Pa-live stream tayo ngayon, mga guys. Hinihintay namin yung mama, hindi pa dumadating. Na traffic, Aray ko, sinakal ako. Tulungan niyo po ako, sinakal ako. Aray. Aray ko, boy. Nasakal ako. Aray ko. Sinipa ako. Aray ko. Ang likot po niya. Ang likot po ng batang to. Bakit? Inantog yung ano ko. Inantog ka? Hindi naman niya sadya to eh. Inantog niya yung Siya po yung boss dito, ayan. Boss baby. Yun. Kakainin ka ng mundo, mamaya. Ang bata.